Ni Marian saja ay. Bunso. Nakita ni Marian. Apong! Bentong! Ni apay nakalak. Awan samot tao. Ni, nakalakmat lang. Ayun da nga ta. Ni, dadjay maggayan. Di, pagtagam nga dinisan na kaldawan. Gamot apong, buibuyan naklata, di nakmat tulungan. Kinyagraw. Ning, apong ni manang, gamang pala ti pala. O, kis siya mang taki-taki, tagyong mo kanyak. Hindi suntan. Pok, simangpot ka na pala. Gas apong. Agad taki ka matapong. O, kis siya bang nyakat katawa niya. Agad ka na apong. Pati ikaw naman apok, tinatawanan mo ako. Balikan samot na gilod kami na apong. Nagilo akbait, yung dasuguro na bata eh. At di ka man lang tumawag sa amin apok para nasundo ka namin. Gusto ko sana kayong i-surprise, Apong. Ate, meron na ba yung pasarabo kong size 7 na sapatos? Nandun sa maleta, yung pinapabili mong sapatos. Apo, asan nga pala yung pinabibili kong hundaklik? Ay, pasensya ka na, Lolo. Balot lang nabili ko. Nagkasangan na apong, balot lang ay kanyang, baka ibong pa ay may sadyay. Kisti siya bang? Anong ulam niya, Apong? Nagugutom na kasi ako eh. Wala pa tayong ulam apo. Kung gusto mo, bibili pa ako sa bayan. Nyagata ka mapong, pizza no burger, baka di ka pa'y bypass nga gumatang. Kisti siya bang? Tila bagbagam. Jayak iling nga gumatang. Apong, gusto kong ulam yung pinakbet. Namiss ko kasi kumain ng ganun eh. Wala sa ibang bansa yun. Apang kakano gumatang na apong, amom tigatang amon, pakbat pakboy. Amok, madi na kasuruan. Bili na kayo, Apong. Gutom na talaga ako eh. Kung kaya ka nung gumatang na apong, sa okay lang asao. Asano ka makaalis ka umikwarta. Ito, Apong. Pangbili mo. Alam mo na apong, nagbahin-bahin ka pa lang, damdaman nung nalakatag, pasugnod ka. Salamat apo ka. Wala yun, Apong. Sige apo, bibili muna ako ng ulam sa bayan. Hintayin mo ko dyan ha. Sige, Apong. Ingat ka. Pong, among tigatanga mo na, pakboy, pakbot ah. Ha? Kisti siya bang mabing? Paulit-ulit ka. Ate, kuha muna ako ng tugaw natin. Sige, Ading. Ayos, aratay sapatos kon. Presko talaga ng Oh, ate, hangin dito. upo ka muna. Salamat, Ading. Kamusta naman yung biyahe mo, ate? Okay lang naman yung biyahe ko, Ading. Kayo ni Apong, kamusta kayo dito? Ayos lang naman ako dito, ate. Si Apong ah. Oh, bakit si Apong? Laging wala dito sa bahay, pumupunta sa bypass. Anong ginagawa niya dun? Ewan ko doon kung anong ginagawa niya doon, ate.
Pag mo sabihin ng mababae si Apong. Hindi naman siguro ate. Good boy naman si Apong. Eh ano yung nakikita kong may day niya? Ewan ko doon ate. Balita ko nga, iniiwan niya yung motor niya doon. Binalikan niya kaninang alas 3 ng umaga. Ay naku, si Apong talaga. Kung kailan tumanda, saka lumandi. Hayaan na lang natin siya ate. Kung saan siya masaya. Sa bagay, tama ka ading. Apo. Kasi ni katungtong ni Bentong. Babae, Mike. Ni Marian sajay. Bunisaw. Kano pa natasumang putsuna? Oh no! Dapat naman ipakataw. Apo, sakitan na yan. Ay na, may misa lang ako tibalay ng ilak na bailan. Yan lagi tayo nga tao. Aray ko. Aray ko. Abulay lang kita sirti ko na yan. Aray ko. Ay, po, tukol na kalti sa akong tukol pa itima ko. Ay, kasi sirti ko na yan. Oh, no! Kanas mga pinabiyag ate. Uy, abo. Umpay tumulong kanyak. Yan. Oh, no! Bak! Apo, tulungan naman. Madi talaga pagbagigaon. Bak! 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 Oh no! Bak! Payagan ano ka? May kaman. Isira-silang to pala jikit mo. Ha? Kitang di man eh. Natukol man si ka. Pabasulim man digay ko. Ay ito. Ay, apo. Napahinan ano ka man eh. Sugat-sugat ka man Ay, nagswerte talaga ito. What? Pero may kato, yan naman ko ay mituwi nga minay. Ha? Nakita ni Maria. Nagswerte kasi ka. Siya nagmalas. Hindi naman nga paglulukwan, matikan niya mo. Nakita ko na. Katungtong na ni Bintong. Nakita ko tayo lumabas sa di balayda. Ay! Ura na bagbagam. Buti nga kapatpati tarupab. Business na ba nga talaga? Kasi na wag na pasama kanya ako. Ano kaya may tapat yun na? Magtuak na hiraw. Ay! Ura niya ti aramidem. No kaya mo, yung kapait patulit sa kalsadan. Sika, awan talaga asing kanyak ya. Sika na tulungan na kalawatan ko. Kung kaya asing kanyak. Kaman at tagawid din. Ipailot mo kita tamam ni. Ay, talaga gawin ako. Awan na asing kanyak. Nagimas lang kami tituturugak kita kay mapangkat nga isturbo-isturbo. Kumakas ka lang tataang ka sa ulo ka lang sa ako. Sige, maturog ka. Ay kung madi ka makariyan ka. Kitam, kasta pala ti sungsungbat mo, kasta lang ti tsuray mo. Che, no comment. Pati ko ano eh. Susunod. Pag-trade na to. Ay na, madya lang ko mananapandituyin. Di ba di ko manadagdagan natin ang nayag? Di na pa'y patsin kasi di na nga rin napasama kanya ako na po. Oh no!